Meeting pa sa pila, vaccination. Ito muna kami. Nakatayo sa pila. Medyo mahaba din ang pila, pero sandali lang tong pila na ito. Palitan ka agad. San Antonio Parish Church. San Antonio Padua Parish Church. May mga guardian din nagbabantay dito sa vaccination. Ito, Barangay San Antonio Vaccination Program. Kami ng simbahan. Yan, medyo mahaba po ang pila. Binong nakapal dito. Tim-tim na lang. Ay, isa lang doon. Kasi si Jenny. Pero sandali lang to dahil mabilis po silang makapaksin. Sandali lang talaga po. Paano masabi? Babakuna muna tayo na first dose. Tiis na lang, malapit na kami makapasok sa loob. Ang simbahan. Tiis na lang sa init ng araw. Wop, smile muna, pagwapo muna.
naka-online, naka-register. Kung hindi kayo naka-register, nakita kayo naka-online o na-text, pumunta kayo sa station, hindi kayo rin matutulungan. Whoop, pagwapo ulit. Alaga naman, oh. So yun mga kapatid, dito na kami sa loob ng simbahan. Very Okay, so okay na po yung Yun mga po. sa atin, kalmado na lahat ha. Okay, dadaan po kayo ng doktor na natin, isa-isahin kayo for check-up. Kung mga may health issues kayo, high blood, diabetes, vertigo, 3 days na may fever kayo, check lang, okay? Huwag na po lalabas, bawal po muna uminom ng alak ha, bawal po muna ng alak. 2 linggo, bawal ng alak, okay? okay. Mga po yan ha. Sa inyo pa po yung Yung pala sa akin kayo ng sa allergy. inyo pa. Okay, kaya hindi po muna ng 2 linggo ang alak. Salamat po. Okay, ready to transfer ha? Kung ano po yung email nyo, doon kayo. Ayaw, wala yung pagkikitikin ko ha. Sige po, salamat. Shi, asan yung lugaw natin?